Yan, nagirita lang. Tapos hawak ka dito para maipot yung sa gitna. Yan na, pag ganun, kasi tumatama dito yan. Yan. Kaya medyo babalingatin mo gano'n para gumanon yung... Pagka na mahawak dito, sunto ka dyan, lock na. Ano yung ano kanina, yung pula? Yung sa ano yun, yung hazard switch na nilagay yun. Yan. Nilagyan ng hazard switch. Dito. Para wag mong mailak dito. Okay. Nilagay nilang yan. Pero wala, pwede tanggalin nila yan. Wala naman yung switch lang yun. Okay. Wala naman talaga yan, kaya hindi mailak eh. Ganun lang yan, ayan. Okay, thank you. Okay na, salamat. Ayun, kasya ba?